Sa course na Geotechnical Engineering, solve natin itong problem na to. So, soil sample having a mass of 1850 grams and a volume of 0.001 cubic meters was taken from the field. It has moisture content of 12% and the density of the solid particles was found to be 2,620 kilograms per cubic meters. Determine the following. Una yung dry density ng soil sample, void ratio, tsaka yung degree of saturation. Ito yung mga given. So, 1850 grams, volume, 0.001 cubic meters, moisture content na 12%, tsaka yung density ng solid particles na 2,620 kilograms per cubic meters. So, una, para sa dry density, so, density equal yan sa mass over volume. So, ang kailangan natin, dry density. So, ibig sabihin, wala yung mass ng water. So, total mass equal yan sa mass ng soil particles or solid particles plus yung mass ng water. So, therefore, dry density equal lang yan sa mass ng solid particles over total volume. So, para sa mass ng solid particles, so yun nga, mass is equal to mass ng solid particles plus mass ng water. So, yung mass ng water, pwede natin kunin yung relationship dun sa moisture content equal sa mass ng water over mass ng solid particles. Then, mass ng water equal sa moisture content multiply sa mass ng solid particles. Kaya yung mass equal sa mass ng solid particles. So, factor out lang to multiply sa 1 plus moisture content. So, therefore, mass ng solid particles in terms ng total mass. So, mass over 1 plus moisture content. So, ito yung pwede natin gamitin. Substitute na lang sa equation. So, density equal sa mass over 1 plus moisture content multiply sa volume. Tapos mapapansin natin yung mass over volume, yun nga yung density na nabanggit kanina. Kaya yung isa pang equation or derived equation para dito. So, dry density multiply sa 1 plus moisture content equal sa density. So, ito yung gagamitin natin kasi ito yung mga variable na nasa given. So, substitute na lang natin yung mga nasa given. So, 1850 grams over 1 plus 0.12. So, yun yung 12%. Tapos yung volume na 0.001 cubic meters. So, 1850 over 1 plus yung 0.12 tsaka yung 0.001 cubic meters. Tapos divide na natin sa 1,000 para maging kilograms per cubic meters. So, therefore, dry density ng soil sample is 1,651.7857. So, nakastore na lang to sa A, baka magamit pa. So, kilograms per cubic meters. Next naman ay yung void ratio. So, void ratio equals sa volume ng voids over volume ng solid particles. So, dito sa figure na to, makikita natin yung phase distribution sa soil. So, denoted ng V sub V nga yung volume ng voids. Tapos, kasama din yung volume ng water, pati yung volume ng air. Tapos para dun sa volume ng solid particles, denoted ng V sub S, tapos total ay V. So, para makakompute natin, makakuha tayo ng mga equations relating yung mass or weight, tsaka yung void ratio. So, consider natin per unit ng volume ng solid particles. So, Vs is equal to 1. So, therefore, pag sinubstitute sa equation na E is equal to volume ng voids over volume ng solid particles. So, yung void ratio equal na lang siya sa volume ng voids, tapos yung total volume equal sa 1 plus E.
So, gamitin natin yung pwedeng yung equation kanina, yung dry density equals sa mass ng solid particles over volume. So, therefore, mass ng solid particles over 1 plus E. Para dun sa mass ng solid particles, pwedeng dun sa density ng solid particles equals sa ms over vs. Tapos yun nga, yung volume ng solid particles equal to 1. So, derive mo natin yung equation. So, therefore, dry density equals sa density ng solid particles over 1 plus E. So, pwedeng mag-derive tayo ng iba pa, no? Ibang equations. So, density ng solid particles. So, specific gravity ng solid particles equal yun sa density ng solid particles over density ng water. So, therefore, ito yung isa pang derived equation na pwedeng nakita nyo na. So, dry density equals sa specific gravity multiplied sa density ng water over 1 plus E. So, dito, ito yung gagamitin natin equation para makompute yung void ratio. Ayan. So, simplify lang natin. Divide both sides ng density or dry density and then subtract ng 1. Ayan. Substitute yung mga nasa given pati yung na-compute na value for dry density. So, 2620 over yung nakastore sa A minus 1. So, therefore, void ratio, so na-store ko lang ito sa E sa 0.5861 and so on. Last ay yung degree of saturation. So, equal sa volume ng water over volume ng voids. Ibig sabihin, kung ano yung ratio ng kung gaano ka-saturated yung soil sample. Kung ano yung volume na ina-occupy ng water dun sa voids, dun sa available space dun sa soil. So, para dun sa volume ng water, pwedeng density ng water equal sa mass ng water over volume ng water. Tapos yung kanina na mass ng water, so mass ng solid particles multiply sa moisture content. So ito rin yung kanina na mass ng solid particles. So therefore, pwede makapag-derive tayo ng equations dito. So density ng water equal sa specific gravity ng solid particles, density ng water times moisture content over volume ng water. So, therefore, volume ng water equals sa, so maka-cancel out yung both side na density ng water. Kaya, ang matitira na lang, so specific gravity ng solid particles multiply sa moisture content. So, substitute natin sa equation, tapos i-consider ulit natin na volume ng voids ay equal na lang sa E. So, therefore, ating isa pang equation na familiar siguro kayo, yung degree of saturation multiply sa void ratio equals sa moisture content times specific gravity ng solid particles. So, ito yung gamitin natin para substitute na lang yung ito. So, yung specific gravity ng solid particles equals sa density ng solid particles, yun yung nasa given. Tapos yung density ng water, so 1,000 kilograms per cubic meters. So, pwede nang isolve. So, 2620 times 0.12 over 1,000 times yung nakastore sa E. So, multiply sa 100. So, therefore, degree of saturation is 0.5363 or 53.6370%.